Hi guys. Ngayon gagawin kami ni yung kaibigan ko, taga dyan lang. Kakabit kami ng pipe ng motor niya. Punta muna ako doon kasi hindi niya kaya dalhin dito. Kakabit namin yung pipe nung Kawasaki ZX6R niya. Dito lang yun, malapit lang yun. Sa may sa may junction. Ay, ako. Solar ball mode. Sayang. Pogi oh. Hintayin natin. Hintayin muna natin. Yan lang ano. Hi muna kayo sa vlog ko. Ay, naka-vlog ka ba? Hi bro. Bro. Oh, ito muna kabit natin. Yung isa lang. Sa brake lang. Kasi Nagdala ka ba ng ano? Meron.
Hindi mo ano, extra tinanggal mo ako. Wala, doon na lang. Kadiri, di balik. Pagsamantala. Oo nga, no? Sa'yo, di bale. Pagsamantala to, mawawarap yun. Pagsamantala lang yan, boy. Tagal na to. Ito ko yung susi. Gusto mo? Ito na, hawak natin. Ayan. Bakit? Wala. Wala nga. Una, abit muna namin to. Kasi nasa yung plankton country. Tanga kasi, sisip lang. Ay, nakaano ka lang. Mawawi, oh. Ganda nga ng motor mo. Kapalit ako na yung carbon body. Sabay yung tambo. Di pa rin kasya, oh. Kasya na yan, may ano na. Putas. Mahal nga yan yung ano na ito boy, 200 ba? Aray ko. Makita kita na nakaraan ha. Saan? Antipolo. Nandun? Doon lang. Kahit saan doon. Kahit saan doon. Hi vlog. Welcome to my guys. Ang inang yun, mag-vlog, naka-helmet habang nagkakabit ng ano. Siyempre, para kita yung ginagawa. Ay, hindi ba tinatanggal yan? Di, ngayon lang. Ano yan, buddy? Kasya kaya to. Kaya kasi na yan, buddy. Hey! Mali. Mali pa nga. Oh, ano? Kasya na. Tang ano, hindi clip. Oh, wait lang. Ito naman eh. Ano yun, boy? Sorry. Ano? Hindi makamuli. Yun oh. Yes. Nakailang palit na tayo na ito eh. Puro mali eh. Vlog mo yung motor ko, wag na to. Ano? Vlog mo yung motor ko, wag na to. Oh, hindi mo nga ginagamit yan eh. Ito ko gagamitin, saan ako pupunta? Nice one. Alog ah. Alog, Ronan. Pangit pagkakabit. Oh, ano? Ba't maalog? Yung goma kasi dun oh. Tinanggal na ito. Ah. Eto, ayusin na natin dun. Mamaya namin ayusin yan. Kaya bumabalik. Ikaw, sama ba? Tang ina, may klase ako. Sus! Oo nga, doon ka na magklase. Tinggayin mo. Extension ka ba? Ha? Nag-gym kasi ako eh. Kapal eh. Ako 330, ano? O sige, sama na ako. Ako na. Sama ako. Ano ka? May extension ba din sa inyo? Oo, sa labas. Ba't kailangan ma-extension? Lobat na ako. Sige. Austin. Mag-iingay na itong dalawa doon mamaya. Ha? Mag-iingay na kayong dalawa doon mamaya. Sige, tanggalin mo. Papakita natin. Bomba! Ayan. Sakto to dito oh. Sige, bari. 20 ah. Kaya mo yan. Oh, init. Hello, kami na naman dito guys. Kaya na naman kasama oh. Gusto kami naka-Gucci. Anis. Isa mo na. Papainit pa ang motor mo eh.
Nakakatagadala nila eh. Start mo na yun ah. Ano? Yung lever isa? Wala. Bomba. Yan, bobombay natin. Konti lang kasi maingay. Oh, okay na yun. Pagalitan tayo ng kapitbahay. Init. Pwede dito. Oh, anis. Sabi naman nun. Saan ba galing yan? Sabi mo walang tao dito. Kunwari lang yun. Kanina nasa tindahan ka. Hindi, pupunta kami bangko. Ah. Ha? Pinigas ako yun, 200 yung ano mo. Ako di, walang gas eh. Ang magdadala, syempre big bike sila eh. Hindi nila kaya to. Unahan nyo. Austin Racing. Ay ko. Uy, bomba eh. Solar boys, init. Nilagay mo pala ito dito? Di ko alam. Sinabi. Di mo sinabi. Ikso yan ah. Basag. Ano? Ano daw? Honda Click. Ito ko yung 200 eh. Baka may nagtawag. Pag 2 fingers lang yan eh.
nasa bag mo. Ikaw na magdala. Ikaw na magdala. Ay, net. Ngayon, pag Bombay, walang helmet. Helmet na nila yun. Maangas. Kaya tinanggal ko na yung ano, yung patungan ng paa. Bakit? Maulan na eh. Tatalsikan eh. Hoy, kare-kare kayo nun. Ayan na. Okay, diretso. Ay. Austin Racing. Ikaw, saan ka? Sige, doon ka. Saan ka ba pupunta? Doon oh. Dikit mo yun doon sa harap na harap. Ayun. Yan. Ito na yung motor. Sound check. Meron maingay na yan eh. Meron mo. Tingnan mo. Huwag mo yung motor. Tayo ka. Wala na, uminit na yung motor. Sound check pa kasi natin. Hindi, sakto lang. Hindi masyado. Sa likod kaya mo. Meron yan. Sa likod. Meron. Ay di wala na. Dito na lang yan.
Game. Robot. Lobo na? I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying. Dito kasi, gumanon pa ako dito. Mali mo. Kaso,